Ayan, andito tayo ngayon sa sentro ng Karamuan, Camarines Sur. And pupuntahan natin mga ka-online yung Puldos Food House. Ito mga ka-online yung pinakamasarap na kinalasan dito sa sentro ng Karamuan, Camarines Sur. Malapit ito sa may Palawan Pawn Shop. Si Ramon. Ayan mga kaunan, simot, sarap talaga. Sulit na sulit. Kaya kung ka mga ka-online na hugutom, pasyaran lang nindo ining Puldos Food House igdi sa sentro kang Karamuan, Camarines Sur. Haranihon sa Palawan Pawn Shop. Ayun mga ka-online, andito tayo ngayon sa Saint Michael the Archangel dito sa Karamuan, Camarines Sur. So, andito tayo ngayon mga ka-online sa pinakasentro ng Karamuan, Camarines Sur. Hahanapin natin yung bahay ng kliyente. Dito po mismo yun sa sentro ng Karamuan. Then pagkatapos natin na ma-deliver itong item, ikutin natin, mag-ikot-ikot tayo dito sa sentro.
tapos na nga tayo mag-deliver dito sa Karamuan, Camarines Sur. And syempre mga ka-online, solve yung almusal natin sa Puldos Food House. Doon mismo yan sa sentro ng Karamuan, Camarines Sur. Malapit sa may Palawan Pawn Shop. Kaya kung kayo nagugutom, kung gusto nyo kumain, puntahan nyo lang po yung Puldos Food House sa sentro ng Karamuan, Camarines Sur. Maraming salamat sir, nakalipit tayo sa pagkain. Maraming salamat po mga taga-Karamuan sa panonood ng aking vlog, sa pag-deliver ko dito sa sentro ng Karamuan.